Grabe po. Grabe po. Ang ginawa ko sa akin po. My God. Look! My God talaga. Naman ako speaker side. Grabe ka side. Oh, nice. Okay. Hindi pa magkuhan sa ko. It's already 9:14. Ayan. Naku, may tawag na ako. Pupunta na ako ng dentist. Papakita ko lang yung ngipin ko. Oh, ganito. Wait lang. Ah. Ah. Ayan. Ito ang importante dahil hindi ako makangiti dahil mukhang bungal kasi umurong yung ngipin. Ayan ah. Ayusin natin yan. Okay, let's go! Tawag na ako. Let's go to the dentist. Kay Doc Flores, kay Doktora Joanne, dito sa clinic nila. Andito tayo sa Flores Dental Clinic. Online appointments only. Joanne Flores. Ayan guys. Ito ang number nila kung gusto nyo mag-inquire. Let's go. Paano ba to? Like that. Ay, good morning. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Good morning, ma'am. Busy pa sila. Ang tag-gig. Mag-bib ang baby. Para di mabasa inag. Gargle sa baby. Palimod ko, gargle. Bita gargle. Gargle ko. Yes. Nasaan? Nagpakuha akong video. Hello. Good morning, Doc. Agtangtang ko ani kay aron. Dili mo tapos sa imong kuan, Doc. Lupis. Ayaw na nga, pero mauulit doon, Doc, di ba? Babalik pa ako. Pag ano na lang yung tawag doon? Apal. Okay, Dito mag-hi na kami si Doc. Hello, good morning. Nandito si Doc. Si Doc Joanne, the Hello. best na dentist in the world. The best. Okay. So yesterday, lecture tayo. Doon. Magkuan da ay, mag-picture ka. Super doctor pala no. So mag-picture ka sa kuan. Okay lang, video mag-procedure ka na. Hindi na yung conscious ko. Oo. Okay. Mas grabe ka lang din yung ano. Kami kami pala. I'll let you see. Kaya sa hari mo. This one, lang tayo. Mako mo sa sabihin siya pa kung kailangan. This one, no? So this one, you need to have it installed for. Bulsa niya, hindi siya. Picture ka. Ang kanit ka. Ang kanit ka, guys. Wala naman ha. Open your mouth. Sige pa.
guys. Sir Badina. Ako kang picturean o pan. Ano? Normal ako di mga Kalau naik kanan kiri kan ya sabutan na to dito basta mga Anesthesia rin ba dito? anak Anesthesia po. tapos tiniro Kasi sensitive ba? Ilantang na to. Kung saan mo? Anesthesia na kayo. Anesthesia. ano gawa ko ni iyo ko dito Anesthesia tayo. Kasi sensitive siya. Ilantang na siya. para Kay gahi ro ba na? ito na yung na ako ko balik Bigyan Mabilisan mo lang. Nakasulan. Ang niyawa ng pulo. Ako anesthesia. Oo. Kasi naman po. Pupunin natin. Ang kinalikod niya, mauhig ang tayo. Isang pang mo. Bungkag na kumaha. Sakali sa una. Wa mo agi akong ballpen. Then ang ballpen akong ging anak ba? Nagsifat ni. itong ayos na mga Gusto mo ilan? Reklamo na ha? ay kanya dito check Na-patient si doctor nga na dayon pa. Ay, sir. Ako dara si doctor. Hello? Pangay. Ganda. Hello? di temporary lang sa ako schedule ko na nasa ang post ng ilungan at sa kanila so kung nga Dito ba si Joko, Doc?
Wala na lagi ask. Balik no na lang do kay refer sa lang sa ENT. Okay, pero ENT na lang na. ENT na daw. Sige na to doctor na daw. Tako kay absent. Sige doc, sige doc. Nako nga lang case before nga. Walay sakit ang ipon ng bubag. ENT na nakasama. Sorry. Dala na ko din. Kanang sindi. Pero saksak sa speaker. Yeah, press na on. Basahan eh. Very good. Okay, bang on na. Uy, gano'n ba? Tingnan mo na. Tingnan. Ano ba? Uy. Check din ah. Offer mo kong Bluetooth. Kinsa lang. Okay.
Dili na pangag. I cannot smile with my girlfriend. So, balik pa ka na ko ha? Okay, Yes. you have to work. Napay-ubos na. Yellow, yun yung isa. Oh. Oh, lagi. Yellow ni. Five with that. Sa Okay, atong picture na. Okay. Okay, smile now. Okay, so one more. Okay. Look! Oh my God, talaga. Thank you, Doc. I must have to say thank you, Doc. Kasi for how many years, grabe ang nangyari sa ngipin ko, no? Hindi ako makangiti and then I'm vlogger. Tapos sa mga meeting pa na ako, di ko makasmile, basta-basta. So, we'll take a picture. Sige, close out na. Open your eye. Gamay na. Oh my God. Oh my. Wow. Perfect. Ganda. So, when you come back, After a week. after a week, let's polish it and then if we have any correction, let's do it. Ha? Thank you, ma'am. Sige, let's Thank you kayo. I must have to go there Nice na. for my obligation. Thank you, Ito ang ma'am. pinakamasakit, hindi yung ngipin. Grabe. Grabe. Ang ginawa ko sa akin. My God. Thank you so much. Makasmile ka before one open. This is an unforgettable experience. Diretso na good. Oh my God. Oh, ayan oh. Ginaya ko si Vice Ganda. My God, si Vice Ganda. Ang iba naman yung kanya, no? Zircon yan. Hello. Ma'am, kailan, in case, musay na may messenger si ma'am, no? Oo, yan. Musay na sa picture ang ni Oh, sige, sige. As in. Asin. Oh my God. Tanaw. Oh my gulay. May Jude. Oh, ano mo? Ah. Okay, sakto na tayo. Ay, picturean mo kami. Kami, oh. Oh, nice. Okay. Si Fideline, si Jenny, and si Jessie. Fideline, Jenny, Jessie. Si Dr. Flores. Oh my God. Oh my God. It's been a long time na nag-search ako ng mga dentist. Talaga, pinilahan ko, but only Dr. Flores. Ang napili ko kasi siya talaga ang ano, yung nandyan na ready, tapos ayun nga, nakita ko online kasi ang daming ano, feedback na maganda, kaya sabi ko okay. Kaya eto guys, kung gusto nyo, just come here, but they are going to transfer next week. No, December 8 at ano na yung address? Anyway, I will give you the details in the description box para makita nyo ang mga
details ng kung gusto nyo magpa-repair ng ngipin or yung gusto nyo gumanda. Yan. Purok tres. Lower Ano sa man eh? Lower Katipunan. Lower Katipunan, Mansa sa Tagbilaran City. Yan ang lilipatan nila. Parang malapit yata sa Jose Restaurant, no? Oo. Nakakang ko yung ano. Sige na. See you next week, ma'am. Yes, Doc. Para shake and And then si Doc, ang ganda, ang galing niyang magtrabaho, kumakanta pa. Oh my God, parang diwata. Parang diwata kumakanta. Kumakanta habang nagtatrabaho, guys. Parang nare-relax ka talaga. Relax ako. Parang naidlip nga ako, eh. Parang na-close yung bibig ko bigla. Kasi yung nakatulog ako sa hele-hele niya. Parang nagpapatulog ng baby. Ayan. Thank you so much sa lahat ninyo. Thank you, Talaga. ma'am. Thank you so much. Unforgettable visit to a dentist. This is number 1. Thank you kayo, Dr. Flores, Dr. Joanne. Remember, ala, nabaguhan ako. Ayan. Tingnan nyo naman. Naman ang ngipin ko. Oh. That is from Flores Clinic. Dr. Joanne J. Flores Clinic. Iyon ang pangalan ng clinic. Let's go home and let's eat lunch. Kasi 1 o'clock na. 1 o'clock sharp.